Don't move. Yan mga boss. Mag-set up tayo ng timing chain. Ito yung timing marks niya dito. Pero ito wala, dito lang siya. Yan, ganito siya. Yan ano. Yan. Yan siya. Tapos, ilagay natin yan. Yan. Oh. Okay. Ito naman. Dito siya. Sa ibabaw sa camshaft intake at ito naman yung dito yan nakasuko ko sa camshaft niya sa camshaft
Yan po. Ito. Nakafocus yan. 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 Ngayon paikutin natin. Yan nandyan pa rin siya. Saka ito, nakataas yan. Yan mga buddy. I-stara na natin. Ito ulit yung timing ha. Tapos dito. Ayan. Ano, yan o. Yan ang timing niya. Sakang shop. Kayo dito. Dito talaga siya yun. Yan, ito na nga pala yung ating pinaka-overhaul. Maandar na siya. Normal na ang kanyang kalagayan. Hindi na siya nag-overheat. Meron tayong